Papahiwalay sa iyo sa pag-ibig ni Kristo. Amen. Purihin ang Panginoon. Mari na po tayo makaupo mga kapatid. We just want to read the book or the word of the prophet. Gusto kong basahin yung letter address ng prophet to the young believers, sa mga kabataan, sa mga young people. Makinig kayo. Gusto kong basahin ito sa inyo at itong mga quotes ng prophet. Praise God. Hallelujah. Although preaching last Sunday, mga kapatid, doon sa sinabi nga ni Brother Nico, celebrating the victory of Melchizedek. Bakit nag-preach ang prophet after the marriage and divorce? Nag-preach po siya ng who is this Melchizedek? Pinreach na niya ito, who is Melchizedek, that was 2009. Pero binalik niya ngayon, mga kapatid, i-describe ng prophet that Melchizedek is not only in the inside, but Melchizedek is our flesh man. Yung awit na Melchizedek in his word body, which is the spoken word body. Melchizedek in his word body, walking in us. Kapag yung sa loob ang siyang lumakad at nag-utos dito sa flesh man, kaya yung Melchizedek is
inside and outside. Okay? Can you say amen? Amen. So, dapat natin maintindihan yung mensahe that Melchizedek celebrating the victory of Melchizedek. Melchizedek celebrating his victory in this present hour. Sa panahon na ito, dapat mag-celebrate. Sabi ko nga last Sunday, mga kapatid, walang taong magsiselebrate kung talunan siya. Wala akong nagsiselebrate kapag talo. Amen. Kapag ang tao talo, magtatago yan. Hindi ayaw magpakita yan eh. Kasi talo eh. Pero kapag nanalo mga kapatid sa isang bagay o sa isang paligsahan, anumang larangan sa mundong ito, kapag nanalo ka, nature na talagang nagpapaselebrate ka. Meron talagang celebration. At meron lang nakapasa sa board. Si Sister Joan nakapasa sa board. Yung damdamin, nagsiselebrate. So, kapag si Melchizedek nag-celebrate ng kanyang victory, ano yun? What is it? Kaya yun yung bagay na, sabi ko nga, if there is a victory, there will be a celebration. And that's what we know according to the scriptures, mga kapatid. Na dinaig na, nag-celebrate na tayo, mga kapatid. Sabi nga ni Jesus Christ sa John chapter 16, sabi na, these things I have spoken unto you. Ito yung mga bagay na gusto kong sasabihin sa inyo. That in me ye have peace. Ye might have peace. My peace I give unto you that the world cannot give. Ang aking kapayapaan ibigay ko sa inyo na wala ang mundong ito. Amen. Hallelujah. Sabi na, in the world ye shall have tribulation. In this flesh man, in this earth, in this world, ye have tribulation. Maraming kapighatian to eh. Marami tong marami tong what do we mean that? What do we call that? Marami siyang kabagabagan, marami siyang kahapisan, marami siyang pangamba. Right? Amen? Amen. In this world, ye shall have tribulation. In this flesh man, there are so many tribulation in this flesh man, mga kapatid. Ang daming tribulasyon dito. Tama? Amen. Mamaya, bago ko basahin yung kasi gusto kong i-address ito sa mga yun, maging sa atin, yung nagsulat ng prophet, makinig kayo maigi. Ano bang problema ng kabataan? Sige. Isa-isahin ninyo isulat sa papel ninyo kung anong problema nyo. Yung people. Especially yung mga nag-aaral. Alam nyo, sasabihin kong direkta sa inyo, makinig kayo, wala kayong problema. Wala. Wala kayong problema. Pagbaon, hindi kayo ang namumblema niyan, yung tatay at nanay niyo. Yung isusubo ninyo sa bibig ninyo, hindi niyo problema yan. Ang naghahanap niyan, tatay at nanay niyo. Babasahin niyo sa schools, wala kayong problema. Damit, naku, hingin ninyo sa tatay at nanay niyo. Sandals, walang problema. walang problema. Kaya wala kayong dahilan ma-problema. Alam niyo yung puproblemahin niyo? Mag-aral kayong maigi. Pangalawa, pero pinakauna, paglingkuran ninyo ang Panginoon. Amen. Kung gusto ko bigyan ng papel, sige sabihin, sulat ko yung problema ko. Dahil pagkatapos kong isusulat ko lahat ng problema ko bilang tatay. Tingnan ko kung kakasya sa isang yellow pad ang problema ng mga magulang. Di ba? Ang anak, pag binigyan ng pera, sasama loob. Pero minsan ang anak, pag kumain mga kapatid, may hawak na cake, hindi naalala ang tatay at nanay. Right. Amen. Bulang yun. Oh, this is true mga kapatid. Totoo yun. Pero pag ang nanay at tatay, pag may hawak na cake yun, iniisip yung anak. Tama? Amen. Totoo yun. Kaya sabi ko, sulat nyo nga, bago ko basahin yung letter ng prophets, kasi gusto ko, kasi ganito mga kapatid, ang mga kabataan ngayon, mostly sa mga nakikita, ang bilis tumungga ng isang boteng tequila. Yakult. Bakit? Anong problema mo sa anak? Alam mo ang pinaka-problema lang nun? Ito. Ayan. Damit. Puso. Saan ang kasagutan kapag namumblema ang puso? Sa Kapag
hindi bote ng alak. Tama? Sinong nakakagamot nito? Ikaw lang din. That's right. Tama ba? Alam niyo mga kapatid, advice ko ito sa mga kabataan. Sa inyo. Kasi dumadating ang frustration sa inyo eh. Dumadating ang sabi natin na walang kwentang pangyayari pero binibigyan ninyo ng halaga. Yeah. Diba? Katotohanan sinasabi ko sa inyo. Bago ko magbasa. Kasi celebration to eh. Meron ba celebration na nandun sa my Lord? Mga kapatid, ito gusto kong iparating sa inyo. New generation. Unang-una, katotohanan to. At ito, bilang pastor, bilang tatay, bilang... Kasi mga anak ko, may mga barka-barkada na rin eh. May grupo-grupo rin sila eh. Pero pinagmamasdan ko. Nagdadala sila ng mga kaibigan sa bahay. Tumutugtog sila roon. Pinagmamasdan ko. Mga ilos, mga ilaw. Pero pag may nakita ako hindi tama, siyempre, hindi ko magkakait yung aking paglitiw at pagsanay. Okay? Pero minsan, kapag ang kabataan ang mga problema, ang pinupuntahan niya ng mga barkada. Imbis yung nanay at tatay na siyang makakaintindi sa kanila, dinadala ko muna dito sa pamilya ito sa place muna. I-drive ko mamaya doon sa spiritual. Kapag ang kabataan o isang young people o isang tao kahit yung tao eh, ang sagot sa kanila, sa tao sa mundo, ang sagot ng kanilang problema. Plus, doon yan magsimula eh. Plus, alam ni Brad. Kasi, yun ang nakikita mo sa mundo. Yan ang problema ng mga anak. Pero kung kayo problema, hindi dapat doon sa mga bagay na yun. Kapag ang isang believer pag namumroblema sa pamilya, imbis na ang tatay at nanay punta mo dahil sa panahon na ibubuhos mo yung problema mo, maiintindihan ka niya. Kapag ang isang mananampalataya, dadrive ko sa inyo, pag isang mananampalataya namumroblema, hindi ang labas ang nag-aantay sa inyo, Diyos. Amen. Who is your parents? Diyos. Ang Diyos ang puntahan mo, siya yung sasagot ng problema mo. O kasi pakinggan ninyo yung preaching ng prophet. Meron akong bawasan siya. Makinig kayo maigi. Pero dito ka umupo. Kasi hindi kita nakikita dyan. Baka nakanambel po ka dyan. Kasi sabi ni pastor, merong preach na pastor eh. Na may mga tao sa loob ng church. Nakalimutan ko yung ginamit ko. Si Pastor Jim nag-discuss sa akin ko. Na nandyan siya. Pero ang kanyang isip, nasa labahin, nasa bahay, nasa pagtuwid, nasa problema, nasa kaibigan. Tulad ni Kim kahapon, dahil nga ng field trip. So ang isip niya, nandun pa sa mga sakay-sakay mula sa United Kingdom. Siyempre nandun pa yan, first na sa isipan niya. Kaya pag nandyan, nakatingin ka sa akin, akala ko nakikinig ka. Alam mo ba, yan yung human spirit. Iyon tinatanggal ang attention mo sa salita. Para pagkatapos ng gawain, tatanungin mo ang tao, anong preaching? Hindi ko alam. Amen. Tama? Ibig sabihin, tumagal man, walang nangyayari, walang natutunan ba? Hindi nakinig ang isip. Wala. Inaalis ka mga kapatid sa presensya ng Diyos. Now, itong letter ng sulat ng prophet, makinggan niyo. Very concerned ang prophet sa mga kabataan. Ito ang sabi niya, to the young believers. Sabi niya dito, there are just a few things that I would like to say to each of you. Meron akong gustong sabihin, sabi niya, ng mga bagay sa bawat isa sa inyo as you are growing into maturity, both by revelation
an in body. Kung paano daw kayo nagsisilakong mga kapatid at nagmamansyon sa pamamagitan ng kapahayagan at maging sa inyong pagiging flesh man. Amen. Hallelujah. Sabi niya, revelation is the most important thing in your life. Sabi niya, yung ina-system lang namin yung ito, sabi niya, greater revelation, greater love. Is this sabi niya, wala ibang malaking kapahayagan kundi nasa mensahe lang. Sabi niya dito, it is the most important things in your life. And that is a revelation. Hindi halaga sabi ko nga dati, diba? Hindi mahalaga mga kapatid na pag mamanahan ko yung mga anak ko, mga kapatid, ng maraming mga bagay. Lulustayin lang nila yun eh. Totoo yun. Nadami ko kayo mga kilala mayayaman. Ito lang may-ari ng Remson supermarket sa Marikina. Naging amo ko dati yan eh. Nakalbo na lang yung matanda sa kakaisip ko paano magpadami ng pera. Pero yung anak niya, apo niya, nilulustay ang pera mga kapatid. Pupunta ng Santa Lucia, maglaro lang doon, 10,000 pag-uwi, ni 5, walang natira. Maglalaro lang sa game. Doon sa Worlds of Fun, niyaya ako minsan eh. Kung magbumili ng mga token, talaga naman. Supot-supot, di na kayo hanggang hindi mananalo. Pero yung pinaka-lolo, pinaka-tatay, nakalimutan lang yun. Siya gilid na yung buong mga kaiisip. Paano palaguin ang negosyo? Hindi kasi iiwan sa mga anak mo yung kayamanan, hindi naman nilang pinagpuntaran, hindi nilang pinaghirapan. Lulustayin lang. Amen. Alam mo, pinakamahalagang bagay na iiwan ko sa kanila. Word. Amen. Ito. Sabi ko nga sa inyo, sa edad kong ito, 42 years old na, sabi ko sa Lord, marami ba akong dapat gawin mo? Pero hindi ko alam kung kailan matatapos ang ministry ko. Kasi pag natapos ang ministry ko, whether I like it or not, gusto ko mapahabain ang buhay ko. Pag gusto na ng Panginoon na uwi, tapos na ang trabaho mo dyan, tapos na ang ministry, wala kang magagawa. Si Brother Ronald ba, within 56 years old, nung nandiyan na siya sa peak ng kanyang ministry, mga kapatid, nag-preach niya kung yun, pipreach niya ng trail of the serpent, mga kapatid, pero hindi siya pinapreach ng Lord. Ang sabi ng Panginoon, kukunin na kita, Brother Ronald. Nireklamo ba ang propeta? Nagreklamo ba? No. Wala. Kaya nung pinakita sa kanya ng Panginoon yung mangyayari, mga kapatid, pagdating niya sa lugar na yun, pinababa niya yung anak niya sa kotse. Sabi niya, Paul, lumipat ka sa kotse, this is it. Nakita niya na yung pangyayari, pinakita na nun sa kanya ng Panginoon. Ibig sabihin, alam niya na. Amen. This is the time. This is the moment. Sabi niya, ito na yung time. Kaya, mga kapatid, bilang pastor, sabi ko, kung natapos ang ministry ko, iniwan ng Panginoon sa akin, 10, kaya sabi nga ni Pastor Win nung Sunday, ahin mo isang daang Bombilya. na kapag pinailaw mo, hindi naman umiilaw. Ang pinatutukoy ito, ikaw. Amen. Mas maigi pa, meron kang 10, meron kang 20, kapag pinailaw mo, iilaw naman lahat. Yes. Diba sabi, sino si Lucifer? He is the bearer of light. Ang Lucifer ito, Amen. he is a cherubim, created beings, nilagay sa atin. Sino bang nilagay sa atin? Diba si Adan, yung first man? Pero yung Adan na nasa loob niya, mga bisyo, the word man, that is the light. Yan sabi ni Jesus Christ sa John, I am the light. Who is the light? The word man. Amen. Masalamat ka, meron ganito kadami. That's right. Umiilaw naman. May ilaw. Kahit kung 1,000. Malaki nga ang tukol ng bulsa ko sa pera nila. Kung saan ko sila dadalhin? Pag pinailaw mo, wala namang mabili. Walang seed. Alam mo, pinagpipray ko mga kapatid. Lord, set your seed in the church. Kaya nga yung purpose ng mission natin is not to panabihin ng mga membro. Just share the message, share the word sa mga kapitbahay. Kaya sabi ko, itong camp meeting na ito, kung may mga kaibigan kayo, huwag kayo ang mayaya, kayo ang magyaya. Amen. Young people,
This is the time. Sabi ko kay Kim, yung mga kaibigan mo, tumutugtog sila yung pamrat. Sabi ko, Kim, huwag mawala yung mga kaibigan mo na sa meeting. Malapit yan, marami na. Imbitahin mo yan. Mag-umpisa ka. Si Kay, sabi ko, mga kaibigan mo, imbitahin mo. Malapit yan. Kayo, may mga kaibigan kayo, mga ka-office mate kayo, may mga kamag-anak kayo, imbitahin nyo, dalhin nyo lang doon, paupuin lang, wala kayong ibang gawin. Mag-imbita lang. And then, makinig. Yun yung ginagawa ng ano ngayon, mga kaibigan, mga kapatid natin, mga young people, the young clouds, nag-imbita sila. I-invite lang nila, upo lang. All you have to do is invite them. Huwag kayo ang nayaya. Sila ang yayain nyo. You are a cloud people. Cloud people tayo, mga kapatid. We have the seed of God. Yung awit kanina, 8th day. I am the seed of God. Amen. Are you the seed of God? Amen. I am the seed of God. Pag seed of God ka, meron ka personal relationship sa Panginoon. It is personal relationship mo. Meron ka contact. You are never be disconnected sa Panginoon. Amen. Truly, I can say, masasabi mo bang seed of God ka? Amen. Amen? Amen. Even those denomination around you, mga kapatid, hindi mo UPC, kakalabanin mo. Alam mo ba mga kapatid, ang sabi ni Brother Branham, tandaan mo ito, Brother Branham, marami kang kapitbahan na UPC. Sabi ni Brother Branham, the Pentecostal is the nearest, pinakamalapit sa katotohanan. Kabuhok. Pentecostal. Siya kasi yung messenger ng Laodicean Church. Even the Pentecostal did not recognize his messenger, mga kapatid. Pero sinabi ng prophet that this Pentecostals is the very close to the truth. Yung pinagsisira namin ngayon, Pastor Rene, Pastor Rose, yun ang inaano ko ngayon. Hindi pa ako nagsasalita, bibig ko. Yung aking katawan nagsasalita na sa kanila. Nakikita nila sa Facebook, nakikita. Alam mo, huwag ka nang magsalita. Ang close, ang big ng katawan mo, as you are a Melchizedek, nagsasabi na sa mundo ito that you are Jesus in this world. Amen. Nagpatututuan na. Si Pastor Joyce, kung naalala niyo si Oscar Bartolabak, Sister Gab, sinisiran niya na yun. Nagugulat. Yung kutas, mga kapatid, na matagal pa ako doon, matagal ko inanap, nasumpungan. Di ba, nagawa ka ng bahay, mayroong isang lugar doon na kahit anong gawin mo, hindi mo ma-perfect. Kailangan may isang bagay doon na pag kinabit mo, di ba? Amen. Oh, aakma. Yun yung nakikita ng mga brethren natin from UPC. Dahil nagsasawa na sila sa sistema, paulit. Kaya nagsindihan mga kapatid, yung three manifestation of the Lord, to fulfill it, wala sa kanila. Just invite them. Invite ko kaya sila, Pastor Rene. Hindi mo sa mga invited ko. Bakit? Umuha ka lang. Pag wala kang seat, lalayas ka rito, magagalit ka sa akin, criticize mo ang mensahe. Pero pag may seat ka, pag narinig mo ang mensahe, wala kang magawa, sisigaw yun. Amen. Sisigaw tiyak yun. Walang magawa yun. Ano magawa ng placement kung ang word man na ang magbibigta? Matagal ka ng kinulong. Can you say amen? Amen. The revelation is the most important in your life. Sabi niya din, if what you are believing dovetails together and the picture is moved with easy, simple flow in your heart and mind. Sabi, easy, simple things lang sabi niya. Hallelujah. It is flow in your heart and your mind. Then don't worry about someone's interpretation of a book of scripture or scripture. Ano ba yung book? You are the book. Amen. What is scripture? Ikaw yung scripture. Can you say amen? Those quotes and scriptures will come to light. Stay with the flow of what God is showing and doing in your life and the age. Hayaan nyo lang daw na mag-flow ito sa buhay ninyo. Yung mensahe, yung quotation, yung scripture, yung preaching, yung word, hayaan nyo mag-flow sa buhay nyo. Huwag kayong magsagwat pasalubong
sa agos. It is hard to kick against the prick. Amen. Naintindihan nyo? Amen. Madaling salita, ang hirap salubungin ng kalooban ng workman. Pag umayaw ka, may kalalagyan ka. That's right. I speak about the workman inside of you. Twofold. Pag twofold ka, yung isang sister na kausap ko, sabi niya, Pastor, there comes a time na gusto ko nang bumalik. Pero di ko alam kung kailan ako mag-start. Sabi ko, umpisahan mo na ngayon. Walang magko-condemn sa inyo. Yes, right. There is no need for condemnation. Serve the Lord. Di ba tanong ng tao kay Brother Parnell? Ano sabi niya? Brother Parnell, I am not worthy for this message. I made it twice. I made it thrice. I made it 4 times. Now, what can I do? Ano sabi ng prophet? Serve the Lord with all your heart. Di ba sabi ng Scripture, sino ang mag-aakusa sa anak ng Diyos? Amen. God will justify. Justify ka naman. May connection ka. Hindi ka na-disconnect sa Kanya. Sino lang naman? Pharisees lang naman na mag-uhusga sa iyo eh. Nagkamali ka? Sabi ko, sino bang hindi nagkamali? That's right. May mga tagulang. That's right. Hinahayag. Tama? Amen. Yung mga nagtuturo, yan. Tingnan mo buhay niyan. Baluktot pa sa baluktot, mga kapatid. Ang galing lang magsalita sa bibig niyan, pero tingnan mo ang buhay niyan. Suriin mo ang daan ng buhay niyan. Palikod-likod din, mga kapatid. Dahil pang-spring ng notebook. Tama ba ito? That's right. Yung sinoy-noy, sumigaw ng daang matuwid. Bakit? Ang pamamalakad ng politika sa Pilipinas, mga kapatid, grabe. Bako-bako na, baluktot pa. Yes, nanalo siya, sumigaw siya ng daang matuwid. Sino ba ang daang matuwid? Walang iba. Mga kapatid, ang Panginoon, ang Amen. Diyos. Kahit anong gawin mong daang matuwid, isigaw nilo, lahat mga tao ilalagay mo yan, baluktot at utak. Mga kapatid, walang mangyayari. Walang iniisip, di ba? Makikita mo yung mga scam, billions of pesos, millions of pesos, ang kalalaking pera nito. Kung ibinuhus to sa Pilipinas, angat na tayo mga kapatid. Ayun, eh. Yung corruption dito. Ito corrupto, perverted to eh. Amen. Saan ba nabilong sa perversion? Dito. Corruption dito. Corruption dito. Maraming pastor corrupt. Sakit, oh. Bakit? Pera ang iniisip. Dapat unahin muna ang salita. Yung sabi ng Lord, understand the kingdom. Seek it first. Understand first the kingdom of God. Sabi ng prophet, yung seek doon, understand first the kingdom of God. All these things shall be added unto you. Can you share it? Amen. Kapag nag-visit ang pastor, papansin mo yung pananalita. Yung kapatid ko, nag-chat. Alam mo, ang laro sa Christian world sa mundo ito meron. Money. Pero huwag niyo sabihin, ikaw pastor, hindi mo na kailangan ng pera. Hipokrito ko, sabi ko, hipokrito ko pag sinabi ko hindi ko kailangan ng pera. Punta lang namin dito, pera na eh. Yung van lang namin ngayon, nakatambay doon. Kailangan dyan. Hindi naman mapapagawa yan sa mekaniko kung walang Pera. hindi lang ako pera. Tama ba? Amen. Mabuti lang nun. Talaga, nauwi kami mga kapatid. Tama-tama. Pagliko ko sa St. Joseph, malapit na sa bayan. Boom! Hindi pa, wala na. Doon pa lang kami sa Tirino. Matapuntahan dito yung Tirino, mga makakaba. Tumama kasi kami sa malaking lubak mga kapatid. Namatay yung makinabot yung bandar. Sabi ko, parang delikado. Doon nakarating kami sa bayan.
Ang C5, pag-alam ko sa C5, narinig ko na doon sa ilalim ng mga, Lord, paratingin mo po kami sa bahay. Ang dami namin, pamilya ko, pamilya ni Pastor Peter. Ang dami namin sa bahay. Sa C5 pa lang, yung tunog ng band, parang barko na eh. Umilid muna kami doon sa isang shell, sa C5. Pray muna ako, binuksan ko yung mga nag-pray ako, Lord, anong gawin ko? Isip ako, mag-taxi ako. Ano naman naiisip ko eh. Kung ano nang pumapasok sa utak ko, sabi ng Lord, sabi, lagyan mo langis. Lagyan ko langis. Mandarin mo. Kasi, nakita ko sila Sister Blanc, Sister Mix, nag-pray. Natignan ko si Sister Blanc, nakasandal na ito. Pray ba ito? Sumasakit na dibdib dito. Pero yun ako mga kapatid, hindi ako yung naninervyos. Kasi minsan ako, pag gumana ng makina ng sakya ko, naninervyos ko. Kinukumport ako sa Lord. Sabi ko, galing ako ng fellowship doon. Galing kami sa fellowship, galing kami sa gawain. Sabi, pandarin mo, ipinaandar ko. Takbo mo. Paratingin mo ako sa bahay, Lord. Sila pala, hindi ng prayer. Paratingin lang kami sa bahay. Tama-tama. Magkarating lang tayo. So walang, hindi yung ibig sabihin mga kapatid. Hindi ko kailangan. No, kailangan natin. Pero hindi yun ang magiging buhay natin. Amen. Ang buhay natin ay ang salita ng Diyos. Amen. I live by the faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. Sabi ni Pablo mga sabi niya, sabi ng prophet, you are a mighty army in this world. Ay, mighty army. Meron bang army lalapil-latoy? May lembot-lembot? Oy, mga kapatid. Pag mighty army, young believers ko sabi ng prophet ibig sabihin, tinutukoy ito kayo. Ay, kasama kami. Kami yung Joshua and Caleb, lead the new generation to the promised land. Pagdating sa promised land, hindi tayo siting-pretty pa upo-upo. Away, mas matindi ang labanan sa promised land. Tandaan niyo yan. 80 years old na si Caleb, mga kapatid, hingi-hingi pa niya ang bundok kay Joshua. Sabi niya, Joshua, give me that mountain and I will dwell therein and my family. O, pero mo, 80 years old na, kaya pa rin ang inatupang ni Caleb. Nasa promised land. Di ba nasa promised land na kayo? Ano ang gera dito? Mas matindi ang gera dito kaysa doon sa wilderness. Kung nasa denomination ka, ang gera doon, doktrina lang. Tama? Compromising dito, compromising doon. Pero dito sa promised land, ano ang kalaban nila? Ano ang report ng 10 spies? Malalaki na yung ubas. Tunay na pulutan ang lugar. Pero ang mga tao doon, gatipaklong ang laki natin kung kumpara sa kanila. Nakakita ka ng tipaklong? Yung hinahabol ng mga bata sa plaza na lumilipad, tumatalon. Nakita na kaya? Sabi ng 10 spies, ganyan lang ang laki natin kung ikumpara sa kanila. Tipaklong sila, o tingnan mo yung tipaklong sa laki ng tao. Wala nga sa kalahati. Hanggang dito lang o. Yung tao doon sa promised land, sila Joshua at ang mga Israel, hanggang dyan lang. Isang ganyan lang, kahit pa sandaan kayo doon, ganyan lang ito. Tama? Kaya ang buong bayan, nanginig sa takot. Tumayo si Joshua. Ang lupa na yan ay pinangako ng Diyos sa atin. Ano ba pinangako ng Diyos sa inyo? Promise land. Where is your promise land? Amen. Amen. This is your promise. Tama? Hindi ito laban natin. Laban ng Diyos. Laban ng world. Ano sabi ni Joshua? Oo, tunay na malalaki ang mga taong yan. Pero alam niyo ba, yung lupa na yan ay pinangako ng Diyos sa atin. Yung mga taong nakatira dyan, tinapa yan. Kulang na lang sabihin ni Joshua, pandesal yan. Nakakainin natin sa umaga. Yung lalaki tao na yun, tinapay. Ha? Kayo,
Eh, kanina, tinanong ko, anong problema ba ninyo? Malalaki ba? Maliliit. Ano ang pinakamalaki mong kalaban? Yes. Yourselves. Pero kalaban mo ba siya hanggang ngayon, Brad? Pag sinabi mong kalaban mo pa rin siya hanggang ngayon, nasa old nature pa tayo. Masakit yun. Bakit? Ano sabi ng prophet? I-comfort ninyo si Lucifer. Amuin ninyo siya. Pasunurin ninyo siya. Tama ba ako? Nasundan ninyo ako? Sinabi ng prophet, Brother Branham, that my greatest enemy I ever fought, sabi niya, is William Marion Branham. Pero dumating ang punto na hindi na niya kalaban yun. Hindi lahat ng oras at panahon kalaban mo ang sarili mo. Are you with me? Pakinggan niyo mga, pag naging spoken word ka, itong body mo, no more identified with the sex birth. Nung sex birth body ka pa, Brad, kalaban mo yan, ang pero mong kalaban yan. Pero pag naging spoken word body ka, kakampi mo po yan. Alam niyo mga kapatid, sabi nga, it's good to know, huwag mo ihuyuan. Kasi pag nakilala mo ang sarili mo, hindi mo kaaway ang sarili mo. Kasi ako sa aking experience ngayon mga kapatid, kahit gusto ko lahat ng fellowship, gusto kong puntahan. Ayoko mag-deny, ayoko mag-rason, ayoko magsabing wala akong pera. Sino bang may pera? Pumunta kami Bicol, ang budget, ako po. Nung balikan namin 2 beses sa Bicol, alam mo ba magkano ginagastos balikan sa Bicol? Alam niyo yun, Bicol yan, hindi yan Tagaytay. 300 pesos na lang na Balagay. Bicol yan. Nasiraan kami. Nasiraan ulit. Tingnan niyo ha. Pero yung puso ko kasi, gusto ko nasa fellowship, gusto ko nasa ministry, nasa gawain mga kapatid. Hindi ako, sabi ko lang, nasira, appointed time. Kasi alam ko na yung, there is no coincidence in life. Nasira ngayon yan. Alam mo na yan na masira yan. Ikaw rin na magpapagawa niyan. Magbibigay ka rin ng pera para dyan. Tama ba? Pag nakilala mo siya, hindi mo kaaway. Kasi pag kaaway mo yan, ito ang sasabihin ko pag kaaway ko sa punta-punta pa kasi ng Bicol eh. Sira tuloy yung sasakyan. See? Tama ba? Eh kung hindi ka pumunta ng Iso, Pastor Lloyd sa Bicol, isa na tumatakbo ba yung van mo? No. It is appointed na masira yan. Kahit hindi ko dalhin sa Bicol, masisira at masisira yan. Narinig ninyo? There is no coincidence in life. In your life. Sa buhay na, walang coincidence. Eh kahit nabundol ako ng, hindi mo sabi, tatawid ako dyan, nabundol ako ng tricycle, nagpabundol ka. Kita mo tayo tricycle na parating, tumawid ka. Nagpabundol ka. Nakuhan niyo? Nagkaroon ka ng problema kahapon. Ano yun? Coincidence ba yun? Hindi po coincidence yun. Kapag nakilala mong sarili mo, walang coincidence sa buhay mo. Lahat ay plano at kalooban ng Diyos. Amen. Diba sabi ng Romans 12:1? Sabi niya, I beseech you therefore, brethren, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Present mo na sa Lord yan. Ngayon, ang may order dyan, ang Diyos. Whatever you do, whatever you did, whatever things na pwede mong gawin, it is ordered by the Lord. Siraban ko, sabihin ko sa Lord, ikaw naman magpapagawa ka. Pag hindi mo pinagawa, di wala akong service. Palitan mo. Ganun sabi ko, ganun ako papalitan mo yan. Sinabi ko na sa iyo, papalitan mo lang, papalitan mo. Pag hindi mo pinalitan, pagawa mo. Magbibigay ka. Ako naniniwala ako sa ganun. Dahil kilala ko ang sarili ko. Dahil pag hindi ko nakilala ang sarili ko, naging kalaban ko, sisisihin ko sino-sino. Kung bakit nasira ang sasakyan. Tama? Tama ba? Pero pag kilala mo ang sarili mo, lahat ng bagay, may panatag ka.
si Satanas. Amen. He is a spoken word. Ano ang tawag ngayon dyan? Melchizedek. Amen. Nakikinig ba kayo? Amen. Sino siya? Hindi siya si Satanas, hindi siya si Lucifer. Hindi na siya kaaway, hindi na siya enemy, kundi kaibigan, karelasyon mo na. Melchizedek na siya. Spoken word body. I-restore ka na. Kaya nga sabi ko, hanggang nasa old nature ka, hanggang nasa old man ka pa, kaaway ka ng old man. Karnal siya eh. Sabi ng scriptures, ang pagiging karnal ay kaaway ng Diyos. Ngunit ang pagiging spiritual ay kaibigan ng Diyos. Can you say amen? Can you say amen? Amen. Now, sabi ng prophet scripture, keep your heart. Keep them, sabi nito, you are the mighty army of this world while very few people have any principles or absolutes in their lives. You have them and always keep them close to your heart. Without principles and without absolute, you are a ship without an anchor and will surely crush. Kapag wala kang principles and absolute, ano bang absolute? May pinost ang prophet sa Facebook. Basahin ko lang. Ito, sabi niya, November 21, 2012, 6:21 a.m. Ganun ginagawa ko sa Facebook eh. Wala ako ano doon sa ano post mo. Kakakarnal lang ng utak yun eh. Nahanap ko yung mga post ni brother. Ito sabi niya noong November 21, sabi niya, when you serve God with absolute assurance that His will is all that can transpire in your life, sabi niya, then you don't worry about circumstances. Unanswered or answered prayers. You know that no matter what happens, that it is the will of God in your life. For it to be in this kind of faith, you don't have to worry about being outside the will of God. His will is happening. You rest in that assurance and faith. Pakiganda. You don't have to worry. Good morning, good morning. It's a brand new day. Amen. Amen. Can you say amen? Amen. Meron pa siyang pinos. Tika lang ha. Kahapon, pinos niya. Kahapon sa meeting. It was December. Ewan ko kung nakapit ko. Sana. Uy, sayang. Mukhang hindi ko. Ito. Sabi niya kahapon. Sabi niya, I have an absolute, December to, kahapon. I have an absolute in my life. Meron ng principles and absolute. Sabi niya, I have an absolute in my life. It is the revelation of Jesus Christ in His full attributes. Let's go. Meron na ba kayong absolute sa buhay niyo? It is a revelation of Jesus Christ, sabi niya dito. In His full attribute of sonship here in this Third Testament. Sino ba yung sonship? Ano ba yung sonship? Ito yung son. Sabi niya, there's nothing else would ever catch my attention now. Hindi na niya pinapansin yung mga bagay, walang kwenta. Huwag na tayo yung mag-entertain na walang kwenta. Alam mo, yung mga bagay na walang kwenta, gagawin ng buhay ninyo kapag in-entertain nyo, gagawin ng buhay nyo walang kwenta rin. That's right. Naintindihan nyo? Amen. Nakuha nyo ba mga anak? Amen. Kapag in-entertain nyo yung mga bagay na walang kwenta, dadalhin ang buhay ninyo sa isang kalagayan na maging walang kwenta rin. Sana nakuha nyo yung That's right. pinaka-point. Amen. Sabi ng prophet, there's nothing else would ever catch my attention now. The Christ is come. What could be greater? A book, an idea
mental concept, history lessons. Come on, sabi ng prophet. If you're coming with those things applied to another day message, just leave me alone. We will both be the better. Gusto niyo ang buhay niyo maging talaga? That's right. Dalhin ninyo sa absolute. Yes. Walang ibang absolute sa buhay natin, which is the Word. Alam mo, kung tayo, mag-aral ka, magtrabaho ka, wala po. Alam mo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Bakit ko nasabi yun? Kung wala ang Diyos dyan sa trabaho mo, kung walang Diyos dyan sa pag-aaral mo, wala ang Diyos sa negosyo mo, anong bibilin mo? Bahay, lupa, kotse, yan naman ang gadgets, lahat, di ba? Pag namatay ka, kanino mo iwan? Kanino? Yan yung sinabi ng Panginoon sa taong mayaman na nagmalaki sa kanyang sarili. Oh, taong mayaman, ang dami-dami mo ng ari-arian. Sa gabi ito, kumain ka, mag-inom ka, magdala ka. Dahil napakarami mo ari-arian. Anong sabi na pa? Bang-bang-bang. Nabasa niyo yung scriptures? Sa gabing ito, kukunin ko ang iyong buhay. Kukunin ko ang iyong kaluluwa. Mapakanino ang iyong kaluluwa. Oh. See? Pero para talagang ang sarap maglingkod sa Diyos na binibigyan ka naman ng pagkakala. Amen. Alam mo ang ginagawa, hindi mali yung sinabi ng prophet, pag nagtrabaho ka, pag nag-aral ka, hallelujah, pag nagtrabaho ka, pag nagnegosyo ka, just do it for the ministry. Amen. Magiging halaga yun. That's right. Hallelujah. Amen. Napakahalaga nun. Amen. Ito yung buhay na mahalaga. That's right. Hindi gusto iparating at i-post ng prophet sa isipan natin. Aral ka to the ministry. Dahil pag nag-aaral ka, para lang may pagmayabang ka balang araw. Walang kwenta yan. Sa araw, nag-graduate ako, magtatrabaho ako. Manda kayo. Baka pagka-graduate ko, nagtatrabaho ko. Yung isang kaibigan ko noon, kakilala ko, musicians. Inalis niya sa Bible school dahil pasaway. Sabi niya, abroad ako. Pag nakarating ako ng abroad, babalik ako Pilipinas. Bibili ako ng Porsche. Porsche. Yung mahal na Porsche. Nakita ko yung naglalakad sa dami ng pastor na yan. Masasagino po yan. Pausok na ako ng pastor yan. Tama nga, nag-abroad siya. Sa Japan. Kaya nagsweldo. Taguin niya. Daming pera. Bumili nga. Nakabili nga. Hinahanap niya na yung pastor. Kasi natuwa yung gusto niya eh. Pumunta siya ng Tindolo. Kasi baka sakali nang nagja-jogging yung pastor. Mausok kami sa may iwanan. Sa awang ng Diyos, pag-uwi niya, nagpapalik na sa Tindolo. Yung Porsche niya na pinili niya. Tumuloy-tuloy sa bangin mga kapatid. Sabit. Nahulog siya. Labas siya dun sa kotse. Tinusok ng kahoy yung kapatid. Nagawa ba? Saan napunta yung pera niya? Inalag niya sa ospital. Saan ang hindi? Kahit anong matapos, ang pinakahuling diplomang tatanggapin mo nakalagay RIP. Kinishare ba yan? Masarap pag-aral. Gawin mong partner ang Diyos. That's right. Just do it for the ministry. Pag nagtrabaho ka, just do it for the ministry. Pag nagdikos ka, just do it for the ministry. Amen. May halaga yan sa Diyos. That is your absolute. Basahin ko kayo. Sabi ko. Believe in an absolute. Sabi niya.
is a word of the Lord for our day. That is an absolute. Ano daw yung absolute? The word of the Lord for our day. That is an absolute. And it will cause us to move within the ranks of the Holy Spirit because it is anchored to the revelation of Jesus Christ. Alam mo yung ship na walang kapitan? Nagka-crash. Alam mo yung aeroplano na walang piloto? Nagka-crash. Tama? Alam mo yung mananampalatayang walang ulo? Walang Kristo, walang word man? Crush. Matay. Amen. Amen? Hello? Amen. Hallelujah. It is anchored to the revelation of Jesus Christ. The third coming, the Son of David ministry, the reign of Christ in the earth, the second coming finish. O, biro mo? Sinabi ng prophet, sino nag-finish ng second coming? Hallelujah. The second coming finish. The gathering of the saints of Sunset Mountain, at Sunset Mountain, and now the gathering to reign in the earth are absolutes. Oh my Lord. Yung nag-reign tayo, this is an absolute. Sabi niya, that tie us to the revelation of Jesus Christ. Keep your absolutes in your bosom always before the Lord, like the high priest. Keep the 12 stones of Israel beneath his garment and upon his heart always before the Lord. Yung high priest, mga kapatid, meron siyang 12 bato sa kanyang damit. Merong tawag yun, ano yun? Yung tawag ng 12 bato. Na kapag may nagkasala doon, mga kapatid, umiilaw yun. Nakalimutan ko yung tawag, mga kapatid. Sige, hanapin ko na yun. Meron siyang, the high priest, meron siya, parang sabi ng prophet, mga kapatid, yung reigning mo, keep your absolutes in your bosom. What is your absolutes? Which is the word of God. You're reigning in earth, that is your absolute. Alam mo, sayang ngayon. Sabi niya dito, you will love and grow strong in the Lord. Mamahalin mo at maging matibay kang lumalago sa Panginoon. Always and above all. Higit sa lahat. Love one another. The love of God will overcome, sabi niya, all odds and trusts beyond any emotions or things in this life. Ano ba mga emotions mo? Circumstances. Hallelujah. Love has proven itself to go beyond the realms of the curtain of flesh and span eternity. Alam mo ba yung flesh man mo? Yan. Ha? Yun mo. Ano sabi ni Brother Branham dyan sa flesh man na yan? Coat. Jacket. Huhubad mo yan sa araw. Ihahang mo sa closets. Naintindihan nyo? Amen. Yung old coat, hinubad mo na. Huwag mo nang kunin ulit at isuot. Ano yung sinusuot mo yan? New coat. Amen. Are you with me? Keep it your heart at all the times when you are working. Sabi niya, ang absoluta, keep it in your heart. Ingatan mo sa puso mo, sabi niya dito. And all the times when you are in working, nasa trabaho ka, playing, naglalaro ka man, rejoicing, having fun, courting, in marriage, naliligaw ka man, brother Kim, mag-aasawa ka man, brother Kim, in marriage, sabi niya dito, and whatever you will do in this life, keep love before you, for it is the bond of perfection. It is what holds everything godly together. Do not be fooled about false love and words of emotions. Huwag daw kayong mahulog sa mangmang na pag-ibig. False love. Hindi yung false, mali. Yung F-O-O-L-E-D. Full. Yung full dito. Mangmang. Full about false. Sabi niya dito, do not be fooled. Ano yung fool? About false love. Sorry, mali ang basa. Huwag na yung tumawa. Mali na ang basa. Yung aking critics tawa ka agad
fooled about false love. That words off of emotions. Alam mo yung maling pag-ibig kasi, magdadala ng napakaraming emotion sa buhay. Di ba? Ayun, katulad nun. Although makuling is love, rising in love. Nasaktan. Di ba? Nasaktan. Pag nasaktan na, lumalabas na yung emotions. Pag emotional na, ano nang ginagawa? Out of control ng taong emotional eh. Tama? Diyan po ba kayo? Yes. Out of control na. Hindi na makukontrol kahit sino. Kaya yung kasabihan, di ba? Pag-ibig na mga kapangyarihan. Pag pumasok sa puso ni Luma, hahamakin lahat. Masunod ka lamang. Maling pag-ibig yun. Kahit sinasabihan na ng tatay, huwag yan na. Papahamak tayo dyan. Baka pagpunta ko doon sa kumpare ko, imbis na Biblia ang pag-uusapan namin. Okay, maanak. Ang idudulot sa'yo. Ayaw ko magkaroon ng kumparing demonyo. Huwag yan na. Dahil maling pag-ibig, maling emotions, sabi ko, keep it in your heart, the absolute. Whether you're working, playing, rejoicing, having fun, or flirting, and marriage. Keep the absolute. Ika-guide ka nun eh. Kaya, kay Marisol Escudero, sabi, wala kayong karapatan, sabi niya dun sa anak niya, wala kang karapatan na mamili. Nakakagulat sa panahon natin kaya yun. Pero kung babasihan mo ang Bible, tama. Can you say amen? Yes. Keep the absolute, sabi niya dito. It is what holds everything godly together, sabi niya. Do not be fooled about the false love that works off of emotions. Pag ang kabataan na emotional na, pupunta sa barkada. Anong i-advise sa'yo sa barkada mo? Nung mag-high school ako mga kapatid, picture yan eh, yung crush sa school. Pag dumaan yung crush, kinikilig. Di ba? Ay, totoo to. Dumali kami dyan. Yung crush ko, binati ko. Bishnab ako. Sakit. Sabi ko dun sa barkada ko, anong gagawin ko? Masakit ako. Hindi ka, sama ka sa amin. Saan tayo? Sama ka. Alam mo ba, saan ako dinala? Ha? Gamot. Diba, anak ako ng pastor eh. Di ako umiinom. Hindi ko magagalit si Papa niya, hindi ako umiinom. Akala ko ba gusto mo gamutin yung sakit mo? Sakit sa puso yan eh. Yan ang gamot. Sabi ng barkada, kaibigan. Doon nagsimula ako ng buhay. Nagsimula sa tatik-tikim. Kim, patikim. Tikim. Patikim-tikim. Hanggang sa lumalim. Ngayong lumalim na, ang hirap tanggalin.